Siya po ay dating DILG Secretary, MMDA Chairman, Congressman, multi-awarded Mayor ng Mandaluyong, taong uunahin ka, number 1 sa balota, Kilos Abalos, Attorney Benhor Abalos. Let's give him a applause. Maraming salamat po. Next is, para sa kanya, hindi pwede ang pwede na. Dapat better. Abby better. Number 9 sa balota, Abby Binay. Ang tunay na lumalaban sa katiwalian. Naninindigan ang tama ang ipaglaban. Ang mali ay labanan. Numero 33 sa balota, Senator Ping Lacson. Isa pa sa mga senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, of course. Ang kampiyon ng masa na magbabalik sa Senado, the People's Champ, ang pambansang kamao, number 50 sa balota, Ninong Manny Pacman Pacquiao. Ninong. Hi, Ninong. Okay. Ang senador ng pamilyang Pilipino, never late, never absent. Number 59 sa balota, Senator Tito Soto. And of course, mga kababayan, ang magiging tagapagtanggol ninyo sa Senado, ang kakampi ng inaapi, number 63 sa balota, Senator Erwin Tulfo. Next is, mga kababayan, ang inyong bagong boses, bagong bukas, number 66 sa balota, Senator Camille Villar. Abogado, syempre, general. Lingkod bayan, Senate Majority Leader, utol natin sa Senado. Tol ng bawat Pilipino, number 61, Senator Francis Tol Tolentino. Okay, maraming salamat po. At let's start now ang ating press conference for this afternoon. Uunahin natin ang mga local media natin. So, saan na kayo? Ang unang Bernard Ver ng IFM. Bernard. Alright. Magandang hapon po. Ito po ay general question na po sa lahat, sa kung sino man ang sasagot po sa inyo. Ano po yung una ninyong panukalang batas kung sakaling kayo po ay manalo bilang senador ng aming bayan? Salamat. Okay, let's start with Senator Ping Lacson from our right. Ang una kong panukalang batas, at ito'y lagi kong pinapile sa bawat kongreso, yung waiver ng rights doon sa Bank Secrecy Act ng lahat ng government officials from the lowest clerk or janitor all the way up to the president. Okay, maraming salamat po, Senator Lacson. Senator Soto, please. Marami, pero unahin ko yung anti-fake news at saka anti-fake content. And then, kombinasyon ng right-sizing the government at magbigay ng 14-month pay sa lahat ng mga empleyado. Ayan. Okay, punta tayo kay Apo Abalos, sir. Marami tayong mga polisiyang magaganda, pero kuminsan ang implementasyon pagdating sa lokal na pamahalaan ay nagkakagulo. For example, ang pagpapagawa ng mga eskwelahan, nakalagay sa local government code, dapat ang lokal na pamahalaan. Hindi kakayanin po ito. Dapat national po dito. Pagpapagawa ng kalye, ng barangay, dapat ang barangay. Sa aking eksperyensya bilang mayor at bilang DILG, walang barangay ang may kaya nito. Kung meron lang, wala pang 1% ito. At of course, ang tertiary hospital. Ang mga probinsya raw, ang provincial hospital ang kailangang magpagawa nito. Kawawa ang mamamayan nang hindi kaya ng probinsya lang mapagawa ito, dapat nasyonal. In short, ang una kong gagawin para lalong guminhawa ang serbisyo sa bayan ay babaguhin ko ang amendments ng local government code. Thank you po.
Kay Tolentino, Senator Tolentino, please. Siguro i-refile ko yung ina-file ko na panukalang batas to remove the value-added tax for electricity. At ganon din sa internet. Pag naalis po yung sa kuryente, ang laking tulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa basic necessities at makontrol din yung inflation. Salamat. Thank you, sir. Ninong Manny Pacquiao. Magandang hapon po sa ating lahat. Salamat sa ating Panginoon, sa inyo lahat, mga media, nandito ngayon. Alam natin kung anong kalaki ang problema ng ating bansa. Ang pinaka-first concern sa bawat pamilya ay yung sustainable livelihood. Na yung income nila sa araw-araw na makabili ng pagkain at makapagpaaral sa kanilang mga anak. Yun ang pinaka-concern natin. And alam naman natin na dito sa bansa natin, 99% ay micro, small, medium enterprises. At para tayo maka-recover talaga economically, palakasin natin yung micro, small, medium enterprises para makapagbigay ng trabaho at hanap buhay sa lahat ng mga Pilipino. Yan ang pinaka-solution dyan. And ang una natin gagawin ay palakasin natin at suportahan natin yung micro, small, medium enterprises para lahat may hanap buhay at may trabaho. Maraming salamat po. Thank you po. Ma'am Abby Better. Ma'am? So, dalawa pong panukala ang gusto po nating i-file. Una, yung tax exemption sa 13th month and overtime pay. Pag napasa po ni Tito Sen yung 14th month, sasama na natin sa tax exemption yon. Pangalawa pong napaka-importante ay makapagbigay po tayo ng libreng gamot para sa ating mga senior citizens na kinakailangan po ang maintenance medicine. So yun po ang sanang maipasa natin sa Senado. Thank you, ma'am. Let's hear from Ma'am Camille Villar. Para sa akin po, yung mga panukalang batas na dapat isulong or gagawin ko pong priority ay yung mga tutulong or magpapalago ng mga industriya na nagbibigay ng maraming trabaho, katulad ng construction or infrastructure at pati na rin at the tourism industry. Basta kung anumang sektor or anumang industriya ang nagbibigay ng maraming trabaho, yan ang susuportahan natin through policies and regulations because naniniwala ko na dapat talaga bigyan natin ang ating mga kababayan ng trabaho at tama na hanap buhay. So, yun. Maraming salamat. Sir Erwin Tulfo, sir. As a member of the Alyansa, isa po yung goal namin to make laws, magpasa ng batas para sa ekonomiya, ikagaganda po ng ekonomiya. How do we do that? We do that by assisting and helping yung mga nasa small, medium enterprises, businesses. And how do you do that? Walang pondo. Marami naman po mga ahensya, DSWD, isa, meron po silang Sustainable Livelihood Program and other agencies na nagbibigay po ng pangkabuhayan. Tama po si Senator Manny, kailangan natin mag-focus para yung mga tao may trabaho, makakatulong. This will drive the economy of the country. Pangalawang problema po natin, trabaho. A lot of people do not have work. Pag-graduate ng college, nakatenga sa bahay. If we keep on generating, helping itong SMAE na ito, it will generate jobs. Pag nagkaroon yung kapitbahay mo, kailangan bumukas ng tindahan, meron po siyang tagabantay. So, magkakaroon po ng employment doon sa lugar nila. Pangatlo po, dapat yung pong problema lagi natin dito po sa aming AXIS party list, laging hinahanap ng tao, humihingi, lahat ng congressman, senador, nilalapitan, pagamot, walang pangbayad sa ospital. Siguro it's high time na pigain pa natin ang ating pong PhilHealth na makatulong po at least 50% ng total bill natin ay sagutin na po ng PhilHealth. Kasi saan po napupunta yung contribution natin? Di ho ba? So we have to make laws, gawa po tayo ng mga batas para makatulong. Trabaho, ekonomiya, at saka dito po para sa kalusugan. Maraming salamat po.